Good morning, everyone. Thank you all for taking the time to be here today. Whether you are a first-time home buyers and property buyers, or an investor, or simply looking an opportunity in real estate, I appreciate your presence and interest in this exciting journey. Before we proceed to our projects and topic, let me introduce myself first para po makilala ninyo kung sino ang kausap ninyong agent dito sa ating mga project. My name is Gary Garcia Tolinada. I'm from Bayambang, Pangasinan, and I'm a real estate agent here in Santa Lucia Land Inc. And I will provide my personal phone number here. So we have Globe and D2, and nakakonect po siya sa WhatsApp and Viber, and meron din tayong email address po para sa mga nagsisend ng letter of intent. Diyan po nila sinesend. And we have different social media platform, and para mas marami tayong ma-reach. So meron tayong Instagram, YouTube channel, nag-upload tayo ng mga content about real estate. We have TikTok and Facebook. And here po ang aking team, ang Team Ontalan. So we have Crescenta Ontalan, also known as Sir Papi. We have Ma'am Arlene Chi, our PSP. And the rest po, kami po ay mga PSA or Premier Sales Associate. And ang developer po natin ay si Santa Lucia Land. Kapag sinabi natin Santa Lucia, malaking developer po ito. Santa Lucia Land Inc. is a leading Philippine developer of residential communities and listed on the Philippine Stock Exchange. It is a part of the Santa Lucia Group with over 50 years track record of real estate development. The Santa Lucia Group has completed over 220 projects and developed over 10,000 hectares of land across 70 cities and municipalities in 10 regions and 15 provinces across the Philippines. SLI portfolio consists of developments that includes residential, commercial, leisure, and retail assets. Mission and vision and values. Mission: to build homes for the family that will leave a legacy in our strategic land developments, growing communities, and expanding quality projects. And vision: to become the country's leading real estate company through our people, growth, and quality projects. Values: service, leadership, and integrity. So ito po yung mga project ni Santa Lucia across the Philippines. So napaka lawak po. Yan. So tayo ay nasa Pangasinan. So meron ditong Almeria Verde sa Dagupan City, Centro Verde sa Bayambang, Woodside Garden Village sa Urdaneta City, Vista Verde Royal sa Urdaneta, and Santa Monica Lake Residences sa Manawag, and Ciudad Verde sa Mangaldan. So, ang newly open site ni Santa Lucia sa Pangasinan ay ang Santa Monica Lake Residences. Ito yung first ever lake na may man-made lake subdivision sa province. And soon to open na rin po ang Ciudad Verde sa Mangaldan. So, ang license to sell number ni Santa Monica Lake Residences Manawag ay
0001259 para sa residential, and 0001260 for commercial. Yan. So ito po yung logo ni Santa Monica Lake Residences, Manawan. So kung papansinin po natin itong map ng Pangasinan, we have T-Plex malapit po sa Santa Monica, and yung PLEX or Pangasinan Link Expressway, mas malapit din po siya sa Manawan. So ito po yung Pangasinan Province map. So isa po ang Pangasinan sa may pinaka malaking lot area. So meron po itong lawak na 5,451 square kilometer, at ang Pangasinan ay pangatlo sa pinakamaraming vote-rich province. And then pagdating naman sa mga tourist spots, so hindi po magpapahuli ang Pangasinan, lalo sa mga magagandang beaches like Bulinaw Falls and Patar Beach sa Bulinaw, Lingayen Beach, ayan, 100 Islands sa Alaminos City, ayan. So we have Enchanted Cave sa Bulinaw, and Kabungawan Beach, Tambobong Beach, ayan, Tondaligan Blue Beach, Aquatic Marina Park sa Lingayen, ayan. At sa mga pasyalan naman, meron tayong St. Vincent Statue sa Bayambang. Ito po yung pinakamataas na bamboo sculpture sa buong mundo. So nasungkit niya po yung world record. And syempre hindi papahuli si Manawag, ang Manawag Church. Ayan. And then meron tayong Little Baguio sa Maliko sa San Nicolas, Pangasinan. Yan, na-feature na rin po yan sa TV. Sunflower Eco Park sa Tayog, and Sky Plaza Natividad. Ito naman yung parang sa Brazil, yung statue ni Jesus Christ. And pagdating naman sa mga lalaking infrastructure, so meron tayong Pangasinan Link Expressway na ongoing na ginagawa, and Tarlac Pangasinan na Union Expressway, and San Roque Dam. Ito naman yung matatagpuan sa San Manuel, Pangasinan, at pinakamalaking dam sa buong Pilipinas, at pinakamalaki naman sa Southeast Asia, number 16. And Sual Power Plant. Ito po yung pinakamalaking fire coal power plant sa Sual, Pangasinan. And meron din aviation school, yung WCC Aviation School sa Binalongan, Pangasinan. Why Santa Monica? In today's era, many individuals have become appreciate even more their health and wellness. Besides eating right and leading an active lifestyle, they've also realized the importance of having conducive spaces and healthy homes and safe communities. Santa Monica Lake Residences by Santa Lucia Land Inc. is one community designed to promote a healthy lifestyle, as it offers lush spaces, walking trails, and fitness facilities to help you stay active. Whether it's a morning yoga by the lake, a jog through the beautiful gardens, or a refreshing swim in the pool, numerous opportunities are available to rejuvenate your mind and body. Located in Manawag, Pangasinan, the so-called Pilgrim Center of Northern Philippines, this lakeside
paradise will feature Spanish Mediterranean houses, which future residents can design based on their lifestyle and interests, as well as modern amenities that ensure more holistic experiences. The main highlight of this community is the man-made lake, which afford future residents unlimited access to the calming views of the lake. We want the people, our future residents, to again enjoy the idea of living a life that is close to the nature and centered on one's well-being. The pandemic allowed us to understand the importance of looking after our own physical and mental health. And with a development like Santa Monica, we believe that we might just be able to help them to do so, said Santa Lucia Land Inc. President Ezekiel Robles. While offering the tranquil settings of this nature-filled community, Santa Monica Lake Residences also provides easy access to key establishments, institutions, and other important centers. Nearby are the iconic churches like the Shrine of Our Lady of Manaoag and the Church of Our Lady of the Most Holy Rosary, as well as schools such as the Colegio de San Juan de Letran, Manaoag Central School, and Our Lady of Manaoag Innovative School. Its proximity to hospitals like the Manaoag Community Hospital, St. Mary's Medical and Diagnostic Center, and commercial areas such as the Magic Mall and Pure Gold, among others, will offer further assurance to the residents. Foodies, meanwhile, find living here truly enjoyable as the place presents numerous options, including Hardin's sa Paraiso, Grill and Restaurant, Antonio Restaurant Manaoag, Kainan sa Kubo, Ningnangan ug Manaoag. There are also a number of hotels and banks near the development. Indeed, numerous opportunities await in this Santa Lucia project, which also boosts proximity to the rising New Clark City. Santa Monica Lake Residences is just one of the many premier community that Santa Lucia is building in the north to ensure that hardworking Filipinos here accorded opportunities to lead a well-balanced lifestyle. The soon-to-rise Santa Monica Lake Residences is no doubt a worthy investment, made more valuable by its strategic location, given the numerous infrastructure developments happening in the north, including airports, major highways, and expressways. Pangasinan has become even more accessible from Metro Manila or other areas in North and Central Luzon. Being in the north and delivering this type of development gave us the advantage to cater to the growing demand for spaces that promote wellness. We understand the desire of many Filipinos to live in a safe, accessible, and nature-filled community where they can create valuable experiences and meaningful memories, said by the Santa Lucia President Ezekiel Robles. Things to consider before buying a property, whether sa developer ito or outside subdivision, outside developer, kailangan pairalin po natin yung tinatawag na due diligence. At isang part ng due diligence ay yung paghingi ng kahit na photocopy, xerox copy ng title. So, napaka-importante po yun.
So, ang best proof of evidence is yung title. And then, ipa-verify po natin ito sa Register of Deeds kung saan located yung property na binibili mo. Kasi sa likod ng title, may nakalagay na annotation na tinatawag. So, pwede kang magpatulong sa isang lawyer or sa isang real estate salesperson na bihasa sa pagbabasa nito kasi napaka-importante po yun. Kasi maaring ito ay nakasanla, ito ay may kaso, may pending case, mayroong naghahabol. Ayan. Ang paraan ng due diligence ay yung puntahan mo talaga yung property kasi nakikita lang natin itong nakapost sa social media. So, kailangan mag-site visit ka. Yan, para makita mo talaga na may binibending property. Pwede ka rin magtanong sa mga kalapit na mga bahay or mga tao doon para at least malaman mo yung magkaka-idea ka kung ano yung kanyang history. Yun ay kapag bibili ka sa outside developer. Kapag sa developer ka naman kukuha, maaari ka namang mag-inquire or mag-request about sa yung title kasi naka-individual title na yan. Yan. So, yun yung kagandahan ng pag-site visit. And then, makikita mo rin yung neighborhood. Kung halimbawa, nagsa-site visit ka sa mga pabahay, makikita mo kung sino yung magiging kapitbahay mo. Ngayon, pag lot only naman, especially dito kay Santa Monica Lake Residences, meron kasi tayong tinatawag na Lakeview and Lakefront. Ayan. So, meron din tayong commercial lot. Ayan. So, naka-color coding po. Yung kulay purple is commercial lot. Yung Lakeview is green. Lakefront is yellow. And then, we have regular lots. Ayan. Yan yung importante, kagandahan ng pagsa-site visit. Nakikita mo talaga kung saan located yung choices mo, yung preferred mo. Ayan. And then, maaari mong tanungin lahat ng iyong queries yan, sa mismong developer or sa agent na iyong kausap sa pagsa-site visit. And then, meron tayong tinatawag na invasion. Kumbaga, makikita-kita mo na kung ano yung buhay mo doon sa mismong site. And kapag nagustuhan mo yung property, makakapag-set ka na ng iyong budget. And then, isa sa mga dahilan bakit bumukuha ng property ang isang client, syempre meron siyang intent, meron siyang purpose. So, maaaring personal use or magpapatayo ka ng improvements at gagawin mong rental property, paparent mo. Yan. And then, sa rental, pwede rin yung tinatawag na Airbnb. Yan yung pinakabagong isang paraan para magkaroon ka ng cash flow. Airbnb. Maaari mo rin itong buy and sell. Bibiliin mo siya ng mababa. And then pag mataas na siya ay maaari mo na siyang ibenta sa mas mataas na value. Ayan. So, meron po tayong mga factors kung bakit tumataas ang isang value ng isang property. Unang-una, yung inflation na tinatawag or sabihin natin yung pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin tulad ng mga construction materials. Yan, tataas din ang labor cost. Ayan, lalo na pag tumaas ang gasolina, mayroon pong domino effect yan. And then, law of demand and supply. Kapag maraming naghahanap, maraming nangangailangan, mataas ang kanyang presyo.
And kasi ang population po ng Philippines as of 2025 ay nasa 120 million po. So ang portion ng iba doon ay magiging workforce din ang ilan. So parang hahanap din sila ng mga lugar na titirahan, bibili ng mga property. Yan. Kung maganda yung property at konti yung supply, expected na mataas po yung presyo. Lalo na sa mga malapit sa mga expressway o sa mga daan. And then, isa pang factors ng pagtaas ng price ng property, yung infrastructure. Marami na pong mga nakapilang mga malalaking projects kasi nga meron pong program ang government na build. Ito po yung isang dahilan nito ay para ma-decongest yung mga sasakyan at mga tao sa Maynila na parang ini-encourage na outside Metro Manila ay doon po ginagawa yung mga malalaking projects like yung sa Bulacan, doon na po ilalagay yung parang Ninoy Aquino International Airport kung hindi ako nagkakamali. And then yung mga malalaking expressway na ginagawa tulad dito sa North, meron yung T-Plex Extension, and then yung Pangasinan Link Expressway dito sa Pangasinan. Yan. Kapag malapit ka sa mga yun ay possible po na may price increase din. Kasi mas malapit sa mga kalsada, mas dinadaanan ng mga sasakyan. Ibig sabihin, may possible na negosyo na itatayo doon like mga gasoline stations, mga convenience store, so mga ganon. Ayan po, so narito po yung mga fully developed ng mga lake subdivision ni Santa Lucia. So, ipakita po natin dahil ganito po yung magiging output. Ganito po yung gagawin sa Santa Monica Lake Residences, Manawag. So ito po yung ongoing construction dito sa Santa Monica Lake Residences, Manawag. And meron po tayong video doon sa ginawa nating site visit doon sa mismong ginagawang man-made lake. And at the same time, para makita po ninyo yung mismong site and then yung lawak. At narito po ang mga ibang
kagandahan ng pag-i-invest sa real estate, kabilang po dito ang Santa Monica Lake Residences dito sa Manawag. Unang-una, pwede mo siyang ipamana, wealth preservation na tinatawag. Pangalawa, land is tangible asset. Ibig sabihin po, nahahawakan ang asset na ito. Sabi nga ni Chinkitan, kahit napasapugin mo ang lupa, ay nandyan pa rin ang lupa. Ganyan po kaganda. And then, halimbawa pag nag-abroad ka, iiwan mo ito. After 3 to 5 years, may possible na mag-a-appreciate ang kanyang value, lalo't maganda ang kanyang location. Ayan. Isa pa, yung tinatawag nating passive income. Kapag retired ka na sa iyong profession, halimbawa, at meron kang property na pinaparenta, tuloy-tuloy pa rin yung iyong may cash flow ka na tinatawag. Lalong-lalo na kung paupahan, kung ang isang door ay 5,000, kung meron kang 3 door, ibig sabihin po meron kang 15,000 na monthly income. Yun po yung kagandahan. At maganda po ngayon kasi meron tinatawag na Airbnb. Ayan, meron tayong pagkukunan kahit na tayo ay retire na sa iyong profession. And then, pwede mo itong irigalo sa iyong sarili, lalo't ikaw ay nagpapagod sa iyong trabaho. So, kailangan bigyan mo din ng iyong sarili ng pinakaregalo. Kung hindi man ito para sa iyo, maaaring sa iyong pamilya na pwede mo itong ibigay or ipamana rin. And then, pag nandito tayo sa Pilipinas, ang real estate ay isa itong most reliable investment dito sa Pilipinas. And time is precious, sabi nga nila. Time is precious commodity. So, ang pera, pwedeng kitain yan kapag pinagtrabahuan. Pero ang oras, yung pagkakataon na mag-invest sa mga ganito ay hindi na maibabalik. So, walang rewind sa real estate, sabi nga nila. Ayan. So, the moment na ikaw ay nag-stop na sa iyong work, continue pa rin ang pangangailangan ng pamilya. Lalo na kung wala kang continuous cash flow na inaasahan. So, na-explore na natin ang isa sa mga project ni Santa Lucia dito sa Pangasinan, which is yung Santa Monica Lake Residences. At nakita natin na hindi lang nag-o-offer si Santa Lucia ng isang magandang property, bagkus nagpo-promote din po ito ng health and wellness para magkaroon tayo ng hindi lang may magandang pangangatawang physical, bagkus magkaroon tayo ng may magandang mental health na tinatawag. Lalo't nagdaan po tayo sa panahon at dito ay mas naunawaan natin yung kahalagahan ng may magandang kalusugan. Kaya kung papansinin po natin yung mga project ni Santa Lucia ay parang ikinokonekta ka sa nature. Yan. At tulad ng mga man-made lake na meron si Santa Lucia. Ayan. So, I hope na kahit sa maikling presentation ay naipakita natin yung ganda ni Santa Monica Lake Residences. At hoping na ma-meet tayo in person. I will invite you to have a site visit sa mga project ni Santa Lucia dito sa Pangasinan. And then, pa-like and share na rin po. At running 3,000 subscriber na po tayo sa YouTube. Yan. So, hanggang dito na lang muna. And then, the next topic ay pupunta tayo sa ibang part like Soto Grande sa Baguio and sa North and Central Luzon.